parang ganun siya, yung matulis sa silid. Pagka wala na siyang bara, wala siya, ganyan na. Miss na, ganyan. Sabihin, wala na yung bara.
stock tensioner to converted by manual tensioner. Ito po yung itsura niya. May tornilyo po sa taas. Ayan. Yun o. Parang stock lang siya. Pero converted na to from manual. Papalagay na lang din natin. Nagpalagay na rin tayo ng mushroom para sa air filter niya. Converted by mushroom air filter. Tayo okay pa niba? So ayan mga idol, okay na yung motor natin. Ayan mga idol, oh. F.i Core Gensan, powered by Apitec. Ayan. Sa mga F.i user dyan, dito na po kayo pumunta. Kung magpapalinis kayo, magpapaayos. Ayan. Pinaka-specialty nila yung cleaning, tsaka yung sa ano yun, oh? Sa shock. Sa shock repair. Goodbye lagatok. Yun.